that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. 4 sa mga high-value targets sa droga sa Cordillera nasukol sa Baguio City. Kabataan Party List tutol sa mandatory ROTC. 1,000 pisong reward para sa mga makapagtuturo ng unqualified 4-piece isusulong. Mga trosong pinaniniwalang iligal na pinutol na diskubre sa Kawayan City, Isabela. Kasal sa Baguio City ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz at ng kanyang coach na kasintahan itinaon sa 1 taong anibersaryo ng kanyang pagkakasungkit sa gintong medalya. Team Benguet nag-uwi ng 10 gintong medalya sa regional Muay Thai competition. At mga kambing, bida sa isang pagtatanghal sa probinsya ng Aurora. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nasukol ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PIDEA ang 4 na high-value target sa iligal na droga sa Baguio City. Malaking tagumpay daw ito sa war on drugs sa rehiyon. Magbabalita, Charles Limon. Napatakip na lang sa muka ang kinikilalang 4 na mga high-value target sa iligal na droga sa Baguio City. Mag-aalas 12 ng gabi kagabi, nasukol sila ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PIDEA sa bypass operation sa Upper Pingat, Baguio City. Nakuha raw mula sa 4 ang 4 na pakete na naglalaman umano ng shabu. May bigat itong 14.75 grams at may kabuang halaga na 100,300 pesos. Ayon sa PIDEA, malaki ang partisipasyon ng 4 sa bentahan ng droga sa lungsod. Itinuturing natin sila na high value target. Kasama sila doon sa regional updates natin sapagkat yung mga dating nahuli natin, sila yung tinuturong muna sa bentahan ng illegal na droga gamit ang kung saan sila nahuli. Drug men kasi yan eh. Kinilala ang mga ito na sina David Bitaw, 49 anyos, Jefferson Abor, 44 anyos, Marcos Muleta, 29 anyos at si Jerry Vic Bautista, 47 anyos. Kasama sila sa Regional Top 10 Individual Drug Personality ng PNP at PIDEA Cordillera. Involved sila sa ilang criminal activity. Yung isa dyan, tinitignan natin yung pagiging member niya dun sa Asitilindang na notorious sa bank robbery at saka sa mga pagpasok sa mga bahay. Most of them are member of criminal drug syndicate. Sasailalim pa sa malalimang investigasyon ng 4. Nahaharap ang 4 sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Iniimbestigahan pa ng mga otoridad
ang ibang kinakaharap na mga kaso ng 4. 2 kahon na naglalaman naman ng mga bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nadiskubre sa isang checkpoint sa Tabuk City, Kalinga. Ayon sa PNP, inireport ito ng driver ng isang UV Express. Sa panayam ng pulisya sa driver, magpipick up lang sana ang driver ng 2 kahon ng kape sa barangay Agbanawag sa Tabuk na ibababa sana sa Bulacan. Pero pagdating ng driver sa Agbanawag, sinundo siya ng isang hindi nakikilalang lalaki at dinala siya sa New Balbalan sa barangay Laknog. Dito, isinakay ng 2 hindi pa nakikilalang lalaki ang 2 kahon na ang laman pala ay marijuana. Dahil sa pagdududa, humingi siya ng tulong sa PNP checkpoint. Aabot sa 20 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang kinumpiska ng pulisya at may halaga itong 2.4 million pesos. Iniimbestigahan na ng pulisya ang pagkakakilanlan ng 3 lalaki na nagsakay ng nasabing kontrabando. Papalo naman sa 5,200 na piraso ng mga tanim na marijuana ang sinira sa 4 na plantasyon sa barangay Takadang, Kibungan, Benguet. Ito'y matapos magsagawa ang First Benguet Provincial Mobile Force Company ng marijuana eradication kahapon. Papalo sa 1,050,000 pesos ang kabuang halaga ng mga sinirang marijuana. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bilang tugon sa problema sa kuryente ng bansa, kinokonsidera ng kasalukuyang administrasyon ang nuclear power bilang murang energy source. Magbabalita, Ren de Guzman. 3 dekada nang isinusulong ni Pangasinan 2nd District Representative Mark Cuangco ang paggamit ng nuclear power. Ito ay para tugunan ang kakulangan at mahal na bayarin sa kuryente ng bansa. Nuclear lang ang tanging makakapagbigay ng presyo na kalahati, malinis, ngunit reliable na kuryente. Hindi katulad ng wind or solar na intermittent na siyang napakamahal ayusin ang intermittency kaya lalong nagmamahal ang kuryente sa Pilipinas. Kahilingan niya kay Presidente Marcos, bigyang pansin at pagkakataon na magamit ang Bataan Nuclear Power Plant. Brand new ang BNPP. Ang reactor, in-explain ko, ng isang nuclear plant ay naluluma lang dahil lumulutong ang bakal dahil neutrons pag umaandar. Ang ating BNPP ay di pa nakaranas ng kahit isang neutron, kaya brand new ang ating BNPP. Tila napakinggan ang kahilingan niyang ito. Our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. Bagamat hindi nabanggit ang muling paggamit sa BNPP, isinaad niya ang pagtatayo ng maliliit na nuclear power plants sa gabay na rin ng International Atomic Energy Agency regulations. Plano din ng kasalukuyang administrasyon ang pagpapatayo ng mas maraming solar, wind, hydropower at geothermal power plant sa bansa. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Sa kabila ng pagtaas pa rin ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, ipinangako ni Presidente Bongbong Marcos na hindi na muling magkakaroon ng lockdown. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Isa ang Santo Niño Slaughterhouse sa mga unang barangay na sumailalim sa lockdown Hulyo taong 2020 dahil sa COVID-19. Ang halos 1 linggong lockdown ay naging malaking hamon sa mga barangay official. Na-lockdown dito sa buong slaughter. Kawawa kaming mga barangay official kasi kami ang namamalingki sa lahat ng pangangailangan ng mga constituent namin. Kami ang bumibili dyan sa palengke. Paglilinaw nila, mainam pa rin ang lockdown.
Pero dapat ay may kondisyon. Pwedeng parang ganun, kung saan yung parang lockdown, doon na lang sa bahay. Hindi na sila na hindi ila-lockdown ng buong parang, kasi naman kasi pag i-lockdown yung parang maraming mahihirapan eh. Yung mga negosyo nila, imbis na pupunta magtinda o wala kasi lockdown sila, hindi sila makalabas, hindi sila papaano yung mga daily needs nila. Pangako ni Pangulong Marcos sa kanyang SONA kahapon, wala nang lockdown sa bansa. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Sa inilabas na pahayag ng Department of Health, sang-ayon sila sa rekomendasyon ng Pangulo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Wala pang komento ang City Health Services Office tungkol sa pahayag ng Pangulo. Patuloy pa rin naman ang pagbabakuna sa mga district at big vaccination sites sa lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, tutol ang ilang kabataan sa panukalang mandatory ROTC na inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang kauna-unahang State of the Nation address. Magbabalita, Ren de Guzman. Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense. Ito ang ikalabing-isang panukalang inilatag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang kauna-unahang State of the Nation address. Tutol dito ang ilang grupo ng kabataan. May mga institusyon na tayo para dyan, no? Ang mga estudyante at kabataan, meron naman silang ibang maitutulong sa usapin na yan na hindi nakapaloob or hindi nakakulong dun lamang sa ROTC na pinapanukala nila. Isa lamang daw itong paraan para mapalakas ang red tagging. Gusto nilang gamitin yung i-weaponize yung ROTC para talaga i-push yung kanilang agenda at yan ay yung mga progressive groups, no, yung talagang tumitindig laban sa mga ginagawa nilang anti-people tsaka anti-porno policies ay papasukan ng mga elemento ng AFP, PNP, yung mga institutions na to na sa halip na ituro yung nationalism, ituro yung patriotism, ang ginagawa nila ay mga red tag. No? Git ng Kabataan Party List, maraming paraan para maipakita ng mga kabataan ang pagmamahal sa bayan at nasyonalismo ng mga kabataan, gaya ng National Service Training Program o NSTP at Sangguniang Kabataan Programs. Bago pa man magsimula ang SONA kahapon ay nagsama-sama ang ilang grupo ng kabataan mula sa iba't ibang mga grupo at samahan sa Malcolm Square para magsagawa ng rally. Sa inilabas namang pahayag ni Cristina Catbagan, chairperson ng nagkakaisang samahan para sa kapayapaan at kaunlaran, nakasaad na muli na namang ginagamit ng mga kaliwang grupo ang SONA para palabasing pinababayaan ng pamahalaan ang mga pangangailangan ng mga Pilipino. Panawagan niya ay kondinahin ang ganitong mga gawain at makiisa na lamang sa pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Tuloy na ang planong paglilinis sa listahan ng mga 4Ps para mapabilis plano ng DSWD na magbigay ng reward sa mga makapagtuturo ng mga hindi kwalipikado. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Halos 10 taon na ring nagbabantay ng public comfort room ang mag-asawang Angelita at Rudy. Sa hirap ng buhay, hinangad din nilang maging miyembro ng 4Ps. May mga iba kasi na 4Ps sinasabi nila pero pag nag-asta sila parang hindi naman sila 4Ps, may mga kaya ganun.
Eh, siyempre, sabi ko naman, bakit hindi na lang nila ibigay doon sa mga ibang mga talagang qualified na. As in, kasi kinukan ko na maging professor ko, hindi ako qualified, sabi nila. Oo. Sabi ko, okay lang, basta ang pagbibigyan nila yung talagang qualified na, yung talagang naghihirap sila. Dahil dito, buo ang loob niya na tumulong mag-report ng mga unqualified na members. Ang mga nagdidesisyon mga barangay ay sa barangay. Alam mo naman na ang mga taga-barangay ay yung mga kakilala nila, ang talagang kinukuha nila. Pag alam ko na po yung mga gagraduate na yung mga anak nila, siguro pwede kong sabihin na ito graduate na yung mga anak nila, hindi na sila qualified sa kwan. Pwede ko sigurong sabihin yun. Una nang inihayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na lilinisin nito ang listahan ng 4Ps. Naghayag ng suporta ang Pangulo kahapon base sa kanyang SONA. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Sa dami ng mga natatanggap na reklamo mula sa iba't ibang panig ng bansa, naglabas ng pahayag si Secretary Tulfo na pinag-iisipan ng ahensya na magbigay ng 1,000 reward sa sinumang makapagtuturo ng mga unqualified na miyembro. Kumpiyansa naman ang DSWD Cordillera na malinis ang kanilang listahan. Since the start of this year, nag-start na po kami ng validation and in fact, hindi naman po kami tumigil sa pag-validate ng mga status ng ating mga households. Actually, lahat mo ng Pantawid Pamilya beneficiaries natin, dumaan po yan sa listahanan. Yung talaan ng kung sino talaga yung poor, no? Yun po yung ginagamit. Doon ang unang proseso sa listahanan, mag-validate, no? Mag-a-assess, and kung sino man po yung nakapasok doon sa criteria sa proximings test na gagawin ni listahanan, yun po yung i-endorse nila sa Pantawid Pamilya. Ipinag-utos din ni Pangulong Marcos ang mabilis na pagtugon ng DSWD sa mga biktima ng kalamidad, pagpapatayo ng mas marami pang field office at pagsuporta sa mga feeding programs. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagtipon-tipon ang mga katutubong Bugkalot Ilonggot para ipagdiwang ang kauna-unahang Bugkalot Day. May kwento po si Haris Julio. Suot ang kanilang katutubong damit, ipinamalas ng mga Bugkalot Ilonggot mula Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at Aurora ang kanilang mayamang kultura. Kabilang na dito ang katutubong sayaw gaya ng padong o war dance at mga katutubong laro. Nagtipon-tipon sila noong Sabado para sa kauna-unahang Bugkalot Ilonggot Day bilang paggunita sa araw kung kailan na ipagkaloob ang Certificate of Ancestral Domain title o titulo para sa kanilang lupaing ninuno. Dahito, di original title na napapalooban hektaryang lupa na natituluhan para sa mga tribong Bugkalot. Ngano kita nyo ito po ay original awanti encumbrance na takunata gamin idi. Ang title na daw po na ito ay nawawala. Ang title na ito daw po ay naisanla ng Konfederasyon. Pero ito po ang patotoo na ang title na ito ay nakatago at mananatiling karangalan ng mga Bugkalot at ang ating mga ninunong lumaban dito. May lawak na mahigit 212,000 hektarya ang lupaing ninuno ng mga Bugkalot Ilonggot. Pero may ilang lugar pa ang hindi na isasama at patuloy ang pakikibaka nila para dito. Naipasa po sa Kagalang-galang ng Sangguniang Bayan yung resolusyon na kilalanin ng Kagalang-galang ng Sangguniang Bayan ang katutubong Ilonggot ng Bayan ng Baler.
At kilalanan din ng Sangguniang Bayan ang ancestral domain ng Katutubong Ilungot, particular Pingit and Sabali. Yan ang nakasaad sa batas. Self-delineation. Hindi ang NCIP ang susukat sa atin, hindi ang DAR, hindi anuman. Mula sa araw na ito, ay ipaiimbestiga natin kung tama ba ang ginawa nila sa application natin. Hindi makatarungan. Kaya hindi pa nagtatapos yung mga appeal natin. Hindi tayo na matatakot dahil hindi naman natin sila kikialaman sa buhay nila. Lumalabas din sa pag-aaral ng kanilang technical working group ang ilang suliranin at hamon na kinakaharap ngayon ng mga bugkalot ilungot sa kanilang ancestral domain, kabilang na ang pagdami ng mga dayuhan. Bilang tugon, bumuo na sila ng 5-year Development and Protection Plan. Nakapaloob din dito ang mga polisiya para mapangalagaan ang lupaing ninuno at patuloy na maitaguyod ang kanilang kultura. Sa pangangalaga at pagpapaunlad ng lupaing ninuno, marami pong proyekto dyan. Okay? Yung pagsusuna or strict protection zone, resource use area at multiple use area. Okay. Then, yung pag-imbentaryo sa tenural instrument na ipinagkaloob sa loob ng lupang ninuno, pagpapaunlad ng komunidad at serbisyong pangpamayanan. Isa rin dito na gusto namin isarating din yung magkaroon ng pagtulong sa mga kabataan na nag-aaral para yung tribu namin makilala naman sa larangan ng edukasyon. Nagpahayag naman ng suporta ang pinuno ng ilang lokal na pamahalaan at hinikayat nila ang mga bugkalot na protektahan ang lupaing ninuno. Itang Rochelet mo isuda, palagip mo iti panagkaykaysa, ken nakarkaro iti panangaywanda iti ancestral domain da. Mayat si attitude yung never give up. Ket amok nga jatarigagay ni Apo Gobernador Padilla nga kayat na kaya nga talagang adati pa nagmaymaysa. Bilang inyong kalahi at kadugong ilungot, buong puso akong susuporta sa mga magagandang programa na inyong ibabalangkas para sa pagpapaunlad, hindi lang ng kultura, maging sa ekonomiya ng ating tribo. Sa ngayon, pinamamahalaan na ng Bugkalot Confederation ang mga tourism spot na nakapaloob sa lupaing ninuno, kabilang na ang sikat na landingan viewpoint sa Nagtipunan, Quirino. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Susunod, kasal sa Baguio City ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz at ng kanyang coach na kasintahan, itinaon sa 1 taong anibersaryo ng kanyang pagkakasungkit sa gintong medalya. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes!
Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nadiskubreng palutang-lutang ang ilang troso sa ilog ng Kawayan City, Isabela. Investigasyon sa mga responsable sa pagputol gumulong na. Magbabalita, Charles Limon. Isa-isang iniahon mula sa ilog ng Abuan sa Barangay Cabecera 10 sa lungsod ng Ilagan City, Isabela kagabi ang mga trosong resulta ng illegal logging. Ayon sa 201st Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion ng Police Regional Office Region 2, nadiskubre nila ito dahil sa sumbong ng isang concerned citizen. Sa kanilang pagresponde, naabutan ng pulisya ang 18 troso ng punong redlawan at tanggile na endemic o dito lang sa Pilipinas makikita. Kinuha na ng Municipal Environment and Natural Resources Office na Gilian ang mga troso habang iniimbestigahan pa ng pulisya kung sino ang nagmamay-ari at kung sino ang nasa likod ng illegal na pamumutol ng puno. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa balitang pampalakasan, humakot ng parangalang Team Benguet sa katatapos lamang na Regional Muay Thai Competition. Magbabalita, Sofia Pagaduan. 30! Sampung gintong medalya, 5 pilak at 1 bronze medal ang hinakot ng Team Benguet sa katatapos lamang na Regional Muay Thai Championship. As a coach, siyempre sobrang saya kahit nandun yung pressure. Siguro kasi dahil din sa tulong-tulong kami sa sa aming training, saka kahit medyo konti yung suporta ng aming sa aming team, tulong-tulong kaming mag-ensayo kahit kulang yung mga coaches, kaming mga athlete, kami rin ang nagtitraining sa bawat isa para yun nga maging maka-ensayo ng maigi. Ang Benguet team ay binubuo ng mga atleta mula sa Evolution Team, Team Faith, Muay Boran Team, Team Kafagway at Team Lakay.
Ang kompetisyon ay naganap sa Olongapo City. Nilahukan ito ng 18 probinsya sa buong Luzon. Isang medalya lamang ang lamang ng nanalong overall champion na Taytay Rizal. Sa ating mga atleta, sana tuloy-tuloy pa rin ang ating ensayo. Pag-iigin natin, yun nga, nasa sport tayo, kaya dapat iwasan natin yung mga bisyo para maka-ensayo tayo ng maayos. Saka, yun nga, tuloy-tuloy yung ating ensayo. Pinaghahandaan na ng mga local Muay Thai fighter ang Youth Olympics na gaganapin sa Malaysia sa susunod na buwan. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Dinaluhan ng mga bigating personalidad ang kasal ni Olympic gold medalist Heidelin Diaz at ng kanyang kasintahang coach na si Julius Naranjo sa Philippine Military Academy. Ang kasal ay tinaon ngayong araw eksaktong 1 taon mula nang masungkit ni Heidelin ang gintong medalya sa Tokyo Olympics. Magbabalita, Charles Limon. Dream come true para kay Olympic medalist Heidelin Diaz at Julius Naranjo ang pag-iisang dibdib nila sa Philippine Military Academy ngayong araw. Imbitado sa kasal ang mga bigating personalidad gaya ni former Vice President Leni Robredo. Inimbita ng dalawa si Robredo bilang ninang nila sa kasal. Honored to be your ninang sa wedding ninyo. Alam to ni Heidelin how awed I am by the person that she is. Sobrang inspiring ng kanyang kwento. So, ang payo ko kay Heidelin, ulit-ulitin ko to, na take care of Julius. Dahil marami siyang sinasakripisyo for you. Bago ang kasal, enjoy ang magsing-irog sa kanilang prenuptial video na kinunan sa mga pasyalan sa Baguio at Benguet. Tinaon ng magsing-irog ang kanilang kasal ngayong araw, eksaktong 1 taon nang masungkit ni Heidelin ang gold medal sa Tokyo 2021 Olympics. Kagabi, winelcome nila Heidelin at Julius ang mga kapamilya at mga bisitang dadalo sa kasal nila sa isang private garden sa La Trinidad, Benguet. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Kung gusto niyong magpakasal at wala kayong marriage license, will you be allowed to get married? Officiated or solemnized by a judge, the municipal mayor, or the city mayor. Ito yung tinatawag natin ratification of marital cohabitation rule. And ang marital cohabitation rule states that a marriage license is not required, where the parties have been living together as husband and wife for at least 5 years or more and are both of age. And the only document that they need pag ito ay i-avail nila is an affidavit which they will submit to the local civil registrar's office in the city or municipality where they are staying. So 2 points dito. Unang-una, dapat nagli-live-in kayo as husband and wife for 5 years or more. So 5 years or more. Pangalawa, yung pag-live-in nyo ay dapat of age kayo. So kung kayo ay nagli-live-in nung kayo ay 14 and 15, kahit na kayo ay mag-apply, hindi kayo magka-qualify under the marital cohabitation rule because you are not of age. Kailangan maging of age kayo
bago kayo makipag-affidavit. But of course, madadagdagan yung period of living in together as husband and wife. Then, yung pangalawang requirement nyo, of course, is the affidavit na kailangan isubmit nyo doon sa local civil registrar. And if you do this, then there is no need for a marriage license in order that a person authorized to solemnize marriage can perform the marriage rites on you. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mga kambing, bida sa isang pagtatanghal. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, taratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Bida sa pagtatanghal sa Aurora Province ang mga kambing. May kwento po si Haris Julio. Diwata, ati-atihan, cowboy, basketball player, at iba pa. Suot ang kani-kanilang costume, nagpasiklaban ang mga kambing sa probinsya ng Aurora. Katerno din nila ng suot ang kanilang mga amo. Ito ang Goat Show na bahagi ng ikapitong Provincial Organic Agriculture Congress. Rarampa din po yung mga goat, parang may fashion show sila. Ang maganda nga po doon, nag-effort din talaga yung ibang kasali. Although we have limited funds para dito, pero gusto kasi namin mas
ma-appreciate ng tao yung ginagawa namin. Considering ang mga target clients namin dito is yung mga farmers. Bukod sa Best in Costume, batayan din sa pagpili ng mananalo ang magandang balahibo at pangangatawan ng kambing. Meron din Best in Talent, Most Behave at Most Photogenic. Pagkain sa ating kambing ay napier, dahon ng malunggay, ipil-ipil at saka madri cacao. Kapag ka naman ang kapanahon ng putas, ito naman ang aking pinapakain, katulad po ng saging, papaya, bayabas at avocado. Sa pag-aalaga natin ng kambing, kailangan painumin sila ng molasses araw-araw. Hayaan natin silang nakapastol kapag maganda ang panahon at sakati naman kapag hindi. Pupurgahin natin sila tuwing 3 buwan para maiwasan ang parasitic sa kanilang katawan. Isinusulong ng pamahalaang panlalawigan ng Aurora ang pag-aalaga ng kambing bilang kabuhayan ng mga residente. Growing industry siya dito sa amin. Considering na mataas ang demand ng goat, pero yung supply ng goat ay kakonti. Kaya ini-encourage namin talaga sila na pagyabungin to yung pagkakambing nila. Actually, they are now a federation. Aking alaga ay malaki ang benepisyong maibibigay. Siya ay sa kapanahon ng kagipitan, madali itong ibenta. Mayroong 4 na lahi o breed ng kambing na silang pinaparami sa buong probinsya. Meat type na goat, pero yun ay island-born na. So, ibig sabihin, hindi na siya galing sa labas or galing sa ibang lugar. Kumbaga, naka-adapt na siya sa klima na meron kami sa Aurora. Considering ang klima sa Aurora all throughout the year is umuulan. Isang kalaban ng kambing yun. Nagsasagawa din ng Farmers Livestock Schooling para bigyang kaalaman at kasanayan ang mga gustong mag-alaga ng kambing. Haris Julio para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.